Nagngangalngal pa rin po, siyempre, itong mga katulad ni Jason Sa. At ang binabanatan, tinitirang nila ngayon ay itong si General Nicolas Torre, na bagong talagang regional director or PNP regional director dyan sa Davao. Sabi ni Jason Sa, ginawa daw na katatawanan na itong si General Torre ang kanyang sarili. Saang banda? Saang bandang katatawanan? Yung ginagawa lang ang mandato, ginagawa lang ang dapat, ginagawa lang ang tama ng isang General Torre para mahuli at masakote na nga itong si Kibuloy na alam natin na pinoprotektahan ng mga katulad ni Mr. Jason sa at syempre ng mga tagadabaw. Binaboy at inalasan mo ng dignidad ang mga pulis. Wala po. Kayo lang po ang nagtanggal ng dignidad sa mga pulis. At speaking of dignity, okay, sabihin na natin, kung ang usapin ay dignidad, talaga lamang po na kayo ay may uh, may ganang pag-usapan ang salitang dignidad. Tumingin po kayo sa mga sarili niyo, Mr. Jason. Ito kasi inangal nga na si na Mr. Jason ay ito nga daw ng mga kapulisan na hinayaan ang kanilang sarili daw na magpagamit. Ano magpagamit? Kung sumusunod ka sa utos ng ng superior mo at ito talaga ang mandato niyo bilang kapulisan okay na magmanman sa lugar kung saan may pinaghihinala ang most wanted di pa ginagawa lang naman talaga nila ang trabaho nila bakit ninyo hinahayaan na gaguhin kayo wala pong nanggagago sa mga kapulisan ang punto dito kung ang usapin lamang po ay panggagago hindi ba't kayo ang ginago ni Dikong? Hindi ba't kayo ay patuloy na nagpapagago sa mga katulad ni Sara Duterte? ang kapal naman po ng mukha ni Mr. J. Sansa. Hindi ba't kayo ang patuloy na nang, nagpapagago, nagpapaauto, nagpapagamit sa mga katulad ng S&MNI at ni Kibuloy? 'Di ba? Wag daw magpapa-hinayaan daw nagaguhin itong mga kapulisan ng isang general na si si Nicolas Story at iba pang opisyal at gawing katatawanan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Paano po naging katatawanan sa buong mundo ang, ang hakbang na ito ng PNP na paigtingin ang kanilang pagbabantay sa isang lugar kung saan pinaghihinalaan na nagtatago ang isang uh, dangerous fugitive sa, sanga, sa ni Kibuloy, most wanted ng FBI, ay nararapat lang na meron talaga ganito. Bago po ba talaga ito? Naku, na hindi naman siguro. Alam niyo naman siguro, ang, ang hindi bago ay yung ginawa ng NBI uh, ulitin ko lang ah mukhang ang hindi normal at ang hindi tama ay yung ginawa ng NBI um, Region 11 yun ba yun? NBI 11 anyway na namasyal Diyan sa Kingdom of uh, Jesus Christ KOJC -K compound namasyal may tour guide may pamirienda at matiwasay ko no na magsisilbi ng warrant of arrest. Kasi ang napapanood natin na ginagawa ng NBI ay yung mga entrapment operation, di ba pag mga ordinaryong kriminal, ganun ang ginagawa nila. At talagang, talagang matindi ang kanilang stricto talaga. Matindi talaga manghuli yan ng mga kriminal. Magagaling ah, kung tutuusin, ano ho. Pero sa puntong ito, talaga lang, na masyal kayo sa, sa compound na yan, di ba kaduda-duda, yun po ang kaduda-duda. Pero sa tingin ko, itong ginagawa ng NDI, uh, ng PNP, ay tama lang. Sabi pa, bigyan ninyo naman ng respeto ang inyong uniforme at kahit kaunting dangal ang inyong mga pamilya, asawa, magulang, kapatid at anak. Oo, oo maganda to. Pero sana, sana po ay tignan niyo ang sarili niyo Mr. Jason, sa, dahil sa ginagawa niyo ngayon, sa pagdepensa niyo sa mga katulad ni Kibuloy, sa tingin niyo po, may konti pa ngayon dangal. Sa so, tingin niyo po, uh, yung ginagawa niyo niyan ay nakaka-proud para sa family niyo, mga kapatid niyo, mga anak niyo. Mukhang hindi. Hindi yan isang bagay na pwedeng ika-proud ng inyong pamilya yung ginagawa niyo ganito. At yung ginagawa niyo pagtira, pagbanat sa mga opisyal ng ating gobyerno, lalo na po yung mga alam niyo na hindi pabor sa mga Panginoon niyo at idolo niyo, Nakatuloy ni Naligong at ni Kibuloy. Hindi ba yan po ay mga bagay na hindi nakakapagdala ng dangal. Nakahawala yan ng dangal ha? sa sarili at sa pamilya niya rin po. Good luck.